So hi guys, kumusta kayo dyan lahat mga kamisteryo? Siguro magulat na naman kayo kung bakit ko ulit na naman dinala tayo sa ating Google Pro map searching, lalo na yung sa satellite. May napansin kasi ako doon sa pag-uusap, kaya gaya nga ng sinabi ko sa inyo mga kapatid, kaya check ko lang kung record ba yung voices. Okay, may napansin kasi ako dito mga kapatid, mga kamisteryo, na may sinabi dito habang itong foreman nakausap ng isang investigador. Hindi lang ako makacheck kung itong investigador na to ngayon ay ang NBI branch na ba, pero mukhang na capture or nasagip ang aking kaisipan, or bigla lang may bumbilya na lumiwanag sa aking mumunding kaisipan, at gusto ko na ibahagi sa inyo ito. Kasi ang mga bagay-bagay na tanging pinagkakasunduan lamang na pag-usapan at lagi na babanggit din naman ni Ljubert Dasmariñas ay ang San Jose. Kaya ko po dinala kayo rito sa lugar ng San Jose. Kasi ito yung lugar na laging binabanggit ni Ljubert ngayon na pupuntahan. So ang gusto ko lang pong i-connect sa inyo mga kapatid, kung sino man ang mas may malawak pang pagkakaalam, lalong-lalo na taga-dyan sa Palawan o pamilyar. At gusto ko lang sanang matyak na ang pinagtatrabahoan ba na construction site ni Jovert Valdestamol ay sa San Jose ba? Kasi dito, nung itinanong ng isang investigador kung anong klaseng magtatrabaho o trabahador o trabahante si Jovert, yung bagong lumabas na nasaksak. Kasi ayaw ko pong i-scrap agad-agad yon as lista as na involved sa as hindi na involved eh. Kasi sa usapin pa lang ng sinabing meron tayong ako kaya kong maghukay, etc. Yung parang pag-uusap about sa premeditated crime mga kapatid, is questionable na po ito para sa akin. Hindi ko lang alam kung para sa inyo is questionable na din. Kaya ko kayo binalik kayo sa San Jose, at ito yung video ngayon na pag-aaralan natin. Ito, pakinggan po natin lahat yung usapan nila rito. Wala naman pong problema. So tinanong ng investigador kung kumusta naman ang klaseng nagtatrabaho si Joebert, yung nasaksak nga. Ang sabi naman ng foreman o katrabaho, masipag naman daw, at katuwiran niya ito. So tinatanong ngayon ang ginagawa, nangingisda ngayon ng informasyon yung investigador at tatanong-tanong about sa kung wala ba kayong gagawin na balitaan. Ito ang sabi niya. Resident pa nga po yan sa labas ng trabaho, tapos nagitay minsan nagpapaw kayo sa kanya na picture. So ito mga kapatid, nagsasad din pa nga ito sa labas minsan. Eh kung matatandaan niyo po ang mga araw na ipinapasok lamang ni Jovert ay nung araw na bago nawala, at pumasok pa siya raw ulit bago ang araw kung saan siya nasaksak at nagkagulo. So most definitely po, kung tatama yun ng Sabado ang 19, ay sa loob ng 15, 16, 17, 18, 19 ay meron siyang pinuntahan daw na wala po. Nagkasaid pa nga po yan sa labas ng trabaho, tapos nagitay minsan may nagpapaw kayo sa kanya na picture. So ang katanungan ko ngayon, sino itong nagpahukay na teacher? So sana po marinig ito or mapansin, or sino makapag-push man lang na sana yung hindi man lang sa hindi sa pagbibintang, hindi sa pang para kasi imposible pong hindi pa rin umaalingasaw or natatagpuan man o purya lamang kung ano pa man ang mga update ng information natin. Most likely po, shifting lang po ang maaring pagtaguan ng isang bagay na nabubulok. Kasi ito po ay nasisemento at kapag dating po dyan sa usaping septic tank or pozo negro, ay hindi po masyadong kini-question ito ng mga kababayan natin pag nakita nilang may naghukay at sasabihin lang na septic tank. Ay bagkos, ay umiiwas pa nga ito ang mga tao dahil sasabihin, ay mabaho yan, lumayo tayo. So, para sa akin, bilang naghahanap ng kasagutan sa misteryong ito, baka pwedeng mabisita or baka pwedeng madaanan or baka pwedeng ma-check kung sino ang teacher na ito na nagpahukay ng septic tank. Ulitin ko po. Nagkasidline pa nga po yan sa labas ng trabaho. Tapos na kita, minsan may nagpapahukay sa kanya na teacher. Pinuntahan niya yun, kahit pagod lang siya eh. Anong daanan ng tubo? O nga po, may, dito po sa amin may papakil sana, saka dito na naman po ng ito. Yeah, pinapakyan ko sa kanya sa 6,000 na kakalaga ng 6,000. So doon lang po, hindi na po muna tayo lalayo. Ano, gusto ko lang po sana kung sino yung teacher na yon na nagpahukay sa kanya ng tubo, etc. Or septic tank man. Baka sinabi lang niyang tubo lang ang hinukay, pero iba ng hinukay. Kasi hindi po pwede eh. Wala pong kadahilanan at kung inyo pong mababalikan mga kapatid. Eh, hindi po ako naniniwala na wala ng communication ng dalawang ito. Kailangan matrace po, ma-check po ang mga cellphone ng mga ito kung anong oras yung mga numero nila ay nagtatawagan. Sana po makakuha ito ng ating mga NBI at kapulisan man dyan na nasa katinuan pa ang pagsiservisyo. Sana po ang dalawang cellphone ni Jovert at saka ni Ljubert titignan kung kailan sila huling nagtatawagan, nagsinabi nga nagbabangayan at nag-aaway. At sana, kasi unang-una po mapapansin mo, meron po ditong parang hindi pagkakaintindihan eh. Kasi parang ang lumalabas dito, meron silang nakaatas na plano na hindi natuloy or may isa ang natuloy na yung isa naman. Yung parang sinabing, oh, hindi mo kasi ginawa, so ako na lang ang ginawa. So ito, nakarating ako doon. May mga tendency po kasi talaga na hindi nating maiwasang papasok sa ganitong klaseng pag-aanalisa. So gustong-gustong ko lang po sanang liwanagin at sana masilip din ito ng ating mga men in uniform, ano po, lalo na sa ating mga investigador. Saang lugar ito, saan lugar, kung sa San Joseba ito, kung sino ang teacher na to na nag-utos o nakiusap ipapatrabaho ang septic tank or anuhan ng ito po ay daanan na po ng dumi ng tao kapag sinasabi nating septic tank at pozo negro. Kasi napaka unusual at sinabi nga kahit pagod na pinupuntahan, eh kung mahalagang bagay nga naman na kailangan mapagtakpan kaagad, eh kailangan niyang puntahan po ito ni Jovert, ano po. Lalong-lalo na ang teacher. So ililinya ko po ito. Sana sino ang teacher na to? Teacher ba ito ng criminology kung saan din nag-aaral si Jovelyn Galleno? So hanggang sa muli po mga kamisteryo. Habang tumatagal, palapit tayo ng palapit pero ang ating pag-asang matatagpuan pa ng buhay ang dalagita or ang dalaga ay panipis po ng panipis. So sana magkaroon ng mabilisan at maagarang resulta ang DNA. Sana po ma-expedite. Para kung ma-negative man, ay kailangan mapuga po ito, mapiga ng gusto ang dalawang taong ito para isukan na nila kung sino mga ipapag-involve.